So remember, in the YouTube company, in all apps of Google company, I have only one cell phone. I have only one cell phone. Protect all my videos, my photos, my audios, my Google account, the password of my Google account. Protect all of those. Protect me also to Facebook app. So you must know. So that you know how to protect me easily. And guard me also to YouTube Studio app. Subscribe me now because I'm still alive. Do not subscribe me when I already died. Estudiante Blues by Sir Freddy Aguilar. I hope you like this guy. Nakikita o ang nasisisi o ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw pakinggan, nasasaktan ang damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Galing sa eskwela, diretso na ng bahay, wala naman akong aabutan. Wala roon si nanay, wala roon si tatay, tulong ang naghihintay. Pagtawag ng barkada, sa kanila'y sasama, lagot na naman pagkarga. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, ako alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalit, ako alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ang damdamin, ako'y walang kalayaan. Sa utos lamang. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Thank you guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Hey guys, I love you all. Mama chup chup.